Alam mo, pag mag-liquidate ka, ano yung masking? Mag-liquidation tayo. And you will find out what is the most rotten institution dito. You will find out it's Congress. So the Sergeant of Arms is hereby directed to enforce the decision of this committee. Court. Attention suspected. Thank you for this Kangaroo Court. Thank you for this Kangaroo Court. O dito tayo guys. Tama nga. Na-release itong si Ka Eric. Kaya nga sabi ko sa inyo, araw-arawin natin ito hanggang magising ito mga mamabatas natin. So good morning, may buntag, may hapon, may gabi eh. So with your support, please like and subscribe to my program. Kung sino yung gusto ng pababago na dili lang kutob sa damgo. Okay? Ito yon, the Cariton guy. The Cariton. No, we are the chariot of change. No, we are the chariot of a better Philippines. And with this kind of program, sa mga tulong ninyo, dito natin, isa-isahin. I also encourage each and everyone, no? Now with this kind of platform, dito tayo makapagpahayag. Hindi na kailangan natin pumunta sa mga lansangan, hindi na kailangan natin, di ba? Mag-strike, makapag-ano pa tayo ng ibang industriya. Kaya nga, no? I encourage na, di ba? We have different way of expressing. At ito yung karapatan natin. Na bilang mamamayan, being a democratic institution. Pero dito yan, hindi natin nakikita, no? Demokrasya tayo. Pero nakikita natin mismo sa mga lawmakers natin, nakikita natin mismo, di ba? Sa mga mamabatas natin, where is the freedom? Where is the freedom of speech? Saan yung karapatan? At sa mga nagdaang mga araw, di ba? If you keep on reviewing on the tapes, di ba? Yung guest nila, walang karapatan. Sinasabihan pa na, wag kang bastos, makinig ka. Pero the good news guys, although nakulong itong dalawa, si Ka Eric at itong si Badoy, Dr. Badoy, the next day or two, yun, rinirelease din sila. At meron tayong statement, no? Yung sa gumawa ng investigation yan, no? Yung sa committee headed by taga Manila na kongresista. Daw po humanitarian purposes bakit rinilis? Kasi daw may sakit yung. Pero the real talaga nakikita natin, umaandar na eh. Baka natatakot na to ha. They are threatened. Biruin nyo. They are during nandun si Ka Eric, di ba? Nagsabot pa sila. Ilang days daw, ilang araw, ma-detain siya, lahat-lahat. Pero next day lang pala. Ano nangyari? At hindi natin mapagkaila
At wala to hindi natin masyado makita sa mainstream media. Itong PMA class, naghain sila ng signatory to release itong dalawa. Bakit? Karaming mga organization, lahat-lahat, no? Ma-private, ma-public sectors. Bakit ang nauna talaga nagpahayag talaga ng concern, nagpahayag talaga ng support is itong PMA class. At ito yun, sunod-sunod na, no? Meron silang signatory na circling around. Tapos yun, they're asking yung sa kamara natin. Kaya nga, biglang action Tapos, they give reason, humanitarian. Pero hindi natin masyado makita, hindi natin mabalita sa mga mainstream. Takot sila. And that's the real talaga nakikita natin. Bakit concern? No? Kung sa Bisaya pa ganong nasiging-sigingan itong mga natin, mga mamabatas natin. Alam mo yung guys, 'di ba? Kung meron kang nagawang masama, no? Tapos kine-question ka ng legal. Kahit sabihin lang natin, kung ikaw meron kang kabit, no? Meron ka bang peace of mind diyan? Kung meron kang nagawang kasalanan ba? Kaya nga, pag mahuli ka ng mo, wala. Hindi ka talaga O dito na lang tayo. Ito sa mga drug dealers. Kasi alam nila illegal yan yung ginagawa nila Kaya nga, pag meron silang makikita, madinig na, uy, may coming takbuhan talaga yan. Kaya nga, hindi talaga mananaig yung kasamaan, no? Kung aatake na yung the mean of integrity, kung ano yung katotohanan. And even, dito sa Bible, no? Hindi talaga mananalo yung mga at the end, siguro manalo sila at the beginning sa tingin natin, pero at the end, ito yung nangyayari sa natin sa kamara. Itong the class of PMA, meron silang nilagdaan, di ba? Pumipirma sila, no, to release these guys. Bakit kaya? Bakit concern? Bakit number one? Coming from the military. Kasi nga, itong mga taong ito, they are men of integrity.
sa pag-aaral pa nila, hinihimok na sila. No? Kung ano yung tama, you go for it. At hindi natin mapagkaila, no? Na maraming mga coming from generals, nasasabi ko sa inyo, and even during the time of President Duterte, na protector din sa mga masama. Ba't hindi mo makonsider the whole class? Kasi ito sila, they are trained to be a righteous talaga. At ito yun, may mga panindigan talaga. Siguro yung iba, no? A few of them. Few lang ha. Kasi meron silang ano dito yes sir eh. Ano yung mga quality nila? Ano yung responsibility nila sa mamamayan natin, sa society natin? To maintain the peace and order. No? Protector ito sa bayan natin. Itong mga men in uniform. And with this kind of leader, ito mga PMAers dito galing, di ba? Yung mga magagaling at matatalino talaga. Na mga individual, no? Alam nga naman, you lead on one flock, you lead on one platoon, tapos wala kang ganito. Anong resulta niya? Resulta niyan? It's a waste. Waste of lives, waste of resources, lahat-lahat. Kaya siguro, ito yung natingnan sa kamara natin, ito yung natingnan ng kongresista natin, umaatake na. Takot pala itong mga ano natin. Lalo pa silang matatakot. Bakit? This is a signal for them. Of all the organizations, of all the agencies, ma-private, ma-privado man, ma-public man, ito yung nakikita natin. Sino yung nagpahayag? Coming from this academy, mga militar natin. Kaya nga nataranta. Sabi, di ba? Nag-ano pa sila doon, ilang araw, i-detain, ilang araw. Pero isang sulat lang, wala. Taranta. At alam ng mga taong ito, alam ng mga military, lahat-lahat, sino yung taong nag-iisang presidente na may malasakit sa bawat isa sa kanila. Ngayon siguro, they realize, yung ibang hindi sumusuporta kay President Duterte, na marami naman, na mga military siguro. But most of them, they support President Duterte in the past. Pero ngayon, mas lalo siguro nakikita nila. Or they realize, sino yung presidente na pag may masawi, may mga casualty,
Diba? May mga heroes welcome. Sino yung presidente na pumupunta talaga sa kampo? Even flying in the middle of the night para lang makikita niya yung tauhan niya, makikita niya kung ano yung pangyayari sa bayan, makikita niya kung ano yung kailangang suporta sa mga kawal doon. Si President Duterte lang. Even during the time on the fight against itong doon sa Marawi Siege, pinakita talaga ni Duterte, no? As a leader of the nation, nandun siya, magpakamatay siya in front of the troops, di ba? Sa background, barila na bombing, no? Pero pinakita talaga ni Duterte na nandun siya. He is among. Di ba? Marami siya mga biyahe those times, pero di ba? Kinakancel niya lahat. May makipag-meet pa sana siya ni Putin doon sa Russia, pero doon siya naghihingi siya ng baril. At hindi na siya makapag-antay pa. Nandun siya sa China to ask for help ng ayuda. And this kind of leader nakikita. At hindi ito bulag. Di ba? Ito mga militar natin, mga men in uniform natin, mga pulis natin, hindi ito sila bulag. Kasi mismo sila, because of Duterte, na doble yung sahod nila. Nakapag-aral yung anak nila, di ba? Without paying anything, nothing. Hindi ito bulag, no? At bakit ginawa to ni Duterte? Kasi mayor to sa Davao to And being a mayor, di ba? Halos araw-araw makikita mo yung hiling ng tao, hiling ng mga tauhan, ang pangangailangan. At ito yun, guys. Ang taong malasakit talaga sa mga ito, men in uniform, not only them, even itong mga rebelde natin. Di ba? He never stopped, although he criticized them. But hinimok niya na masana magbababaan kayo to end this conflict, to end this war. Kasi, di ba, bawat Pilipino kapwa Pilipino nagsipatayan Tapos yung leader nila nandun sa ibang bansa. At ito yan. Ito yung ginagawa nila ni Loren Badoy. Ito yung ginagawa ng mga dating kadre. Yung ano lang talaga nila, spokesperson lang talaga ito si Ka-Eric. Kasi itong presidente na ito still hoping, no, that someday, no, mawala totally gone itong rebelde ng ano natin. Kaya nga mga benepisyo, di ba, mga livelihood program, mga pabahay, all the tinayuan ng mga sariling community sila. Si President Duterte lang ang taong may malasakit. Even yung mga nag-surrenderis, makikita mo siya.
Wini-welcome niya. Lalo na yung mga sundalo, no? Sundalo na, yun, makikita natin sa hospital, di ba? Dumadalaw yung presidente natin. Bumabiyahe, even in the middle of the night, para lang to congratulate, para lang, di ba? Panatagin yung loob ng tao na hindi ka nag-iisa, no? I am here for you. Wala ni sinong presidente. And no wonder, no? Natatakot itong kongreso natin. Kangaroo court ga eh. Kasi pag umaatake na itong, kasi on the past, nakikita natin on the past weeks, mga nagdaang araw, they ignored. Makamara, masenado, wala, they ignore yung hiling ng Pangulo, yung liquidation ng bawat talaga. And in fact, binabaliktad pa nila, iniipit pa nila yung dating Pangulo, si Sara ngayon, iniipit nila. Na ikumpara mo yung budget ni Sara kaysa yung tambaluslos, kaysa presidente natin, kaysa speaker of yung sa House of Senate, ang layo-layo guys. Pero ngayon, nataranta na ito mga taong ito. Kasi unti-unti nang umaatake. Unti-unti nang gumagalaw. Di ba? Yung armed forces natin. At alam natin, itong mga taong ito, men of integrity, ayaw nila. No? Mas nagustuhan nila yung pamalakad ni President Duterte na there is peace, there is an order. At itong mga taong ito, they live, on this kind of governing roles or laws, na there should be an orderly manner sa society natin. Pero ngayon, itong example natin, ito yun. Kongresista natin, kamara natin, taong bayan, we question saan na yung pondo. Di ba? Wala. They just keep on ignoring it. Pero ikaw, ako, tayong lahat mamamayan, isa-isa tayo, di ba? Ito, matarantat na ito sila. Kasi gumagalaw na yung militar natin. Gumagalaw na. Headed. Itong taong nagpapabago sa kanila. Itong si Duterte. No? Ngayong administrasyon, wala tayong makikita eh. Ay makikita natin sa kanya, puro biyahe. No? Sino yung kasama? Yun. Mga entourage niya. Palamunin sa bayan. Puro pledges. Lahat-lahat. Kaya nga guys, sino yung nakinig on this program? No, we stand for what is right. At namulat na tayo na pwede pala mabago sa bayan, ang bayan natin. On the past administration, hindi natin nakikita. During lang on the time of President Duterte, binago niya. No? At ito yan. Isa-isa sa atin, sisigaw tayo. No? We demand. Kasi pera natin yan, bayan natin yan. No? Itong mga taong ito, they just ignore ano yung mga anomalya nila. Pero tayo yung boses. 'Di ba? Buti na lang itong mga militar
lahat-lahat, 'di ba? Nagising na rin. Matagal na silang gising, no? Nag-aantay lang sila. But we show support, 'di ba? Kailangan natin ng boses. Hindi natin gusto mabalik pa yung Pilipinas natin on the past. Gusto natin talaga ng complete transformation. Sayang yung 6 years ni President Duterte. Dapat sana mag-extend yun. Pero hindi natin nakita, no? On this present administration ngayon. So ang solusyon yan, tayo. Okay guys, yun ha. Ngayon, they just, told us na humanitarian reason bakit na ilabas yung si Ka-Eric. Regardless of their reasoning, ang importante, narinig natin, nakikita natin, no? Hindi lang pala tayo, civilian, 'di ba, ang gumagalaw. Gumagalaw na rin yung mga militar natin. Kasi sinong hindi gusto ng pagbabago, no? Para sa bayan natin. For how many years itong si Ka-Eric, itong si Badoy, no? Tirelessly siguro. Ilang mga engagement siguro. Unda mga kapwa niyang kadre, mga NPA leaders, para lang magsibabaan. Tapos ngayon, kini-question itong sa kamera. Di ba? Itong taong ito, nagbagong buhay na. At mismo pa, itong taong ito, sinabihan pa, di ba? Na huwag kang bastos, makinig ka. Is that the kind of leader we expect? Kaya nga, tama na sobra na. O, pasensya na guys. It's Christmas time, but, sa atin lang kung ano yung tama, we go for it. Okay? O amping sa kanunay, kariton guy, kung sino yung gusto ng pagbabago, nga dili lang kutob sa damgo, dito tayo. Kasi nga, on the Kariton, di ba, we are the chariot of change para sa kagandahan ng bayan natin. Okay, amping sa kanunay, and have a great, wonderful morning or gabi dyan sa Pinas. Bye for now.